Wow, look at this. Oh, my favorite drink. Okay. Okay, cheers. Cheers. Cheers, guys. Happy Valentine's Day. Kapistak o si manood na tayo sa TV. Magsama-sama tayo, Pista o si. Lagyan na natin to dito. Alright. Okay. Ulam. And then, meron tayong Coke, mga kabisdak. Lagyan natin ito dito sa baba yung Coke. Magugulat yun sa amin, mga kabisdak, bakit meron akong bit-bit na flowers. So, andito ako sa mall, mga kabisdak, no? Kasi bumili ako ng ulam dito kasi hindi kami nakapagluto. Sobrang busy sa trabaho ngayon, mga kabisdak. Pag Monday, ganun talaga, mga kabisdak, sobrang busy. Kaya yun, naisipan namin ni Ami na punta na lang ako dito para bumili ng masarap na ulam para medyo masarap din yung kakainin namin ngayon. Kasi syempre, di ba, mga kabisdak, napaka-espesyal na araw ngayon, mga kabisdak. February 14, buwan na mga puso, mga kabisdak. Kaya happy Valentine's sa inyo, mga kabisdak. Happy Valentine's sa ating lahat. Hopefully maganda yung araw nyo ngayon kasama yung mga loved ones nyo sa buhay. Kaya happy Valentine's. And then kay Mrs. ko, kay Ami babe, happy Valentine's, and I love you very much. And thank you so much for everything. Kaya yun, deserving mo, meron kang ano ngayon, meron kang rose. Kaya magugulat yun, mga kabisdak, kasi ako yung tao na hindi talaga ako romantic or very sweet, mga kabisdak. Hindi ako mahilig magbigay ng flowers. Magugulat yun, hindi niya expect na meron akong ibibigay sa kanya na rose. Tingnan natin yung magiging reaction niya, mga kabisdak. So let's go. So andito na ako sa bahay, mga kabisdak, no? Tapos yung gagawin natin, itatago ko muna tong flowers, mga kabisdak, tapos ibibigay ko siya pag kakain na kami ni Ami. So bubuksan ko muna itong mga binili kong pagkain, and then yun nga, bibigay natin sa kanya before kami kakain. So hopefully hindi niya makita pagpasok natin sa bahay. Itong camera na gamit ko ngayon, mga kabisdak, isa lang to sa cellphone ko, hindi to GoPro, kasi nga hindi to planado, mga kabisdak. Hindi ko talaga siya planado. Wala akong plano na mag-vlog ngayon. And then naisip ko lang din na maganda din pala na i-video ko na lang for memories, para sa memories to keeps namin, para after a few years pag titingnan namin siya, ito pala yung ginawa namin, no? Yung year 2022, yung Valentine's Day. Kaya yun, parang kinakabahan na rin na ako, mga kabisdak. Parang nanliligaw lang, di ba, mga kabisdak? Grabe. Let's go. Muna siya itong flowers dito sa labas ng pintuan, mga kabisdak. Tapos babalikan ko na lang. I'm here. Kuya Nakikitaw? Nag-video ko para Valentine's memories na to. Chicken. Nagluto ka, Grace? Ayos. Yun. Kuya. Ito sa amin, mga kabisdak. Greet daw, happy Valentine's Day. Happy Valentine's, everyone. Yan, meron tayong pansit. Mga kabisdak, ito yung binili ko kanina. Pansit. Okbabit. Chicken. Meron chicken. And then that's it. Chicken sad. Masipino muna sili. Si Pino Desley? Masipino muna sili. Okay naman na siya nga. Murag si actor man itong dili pa si sili. Nagsasama ka si Gian. Di ba nasa Gian? Sarap ng ulam. Valentine's lunch. Pansit, chicken. Napakasarap nito, mga bisdak. Para siyang para siyang sa yung mga street food, street vendors sa Cebu, sa Pilipinas, yung mga chicken doon, di ba? Ang sasarap ng mga deep fried chicken doon. So ganito yung lasa, mga bisdak. Kami si Gian at saka si Ami Obizak. Kinuha namin si Gian galing school. Come here. So yun, Obizak, pinick up lang namin si Gian, no? And then mamaya maaga kami matatapos sa work ni Ami para mag Valentine's dinner. Hello.
What? Happy Valentine's Day. Oh, good job. Happy Valentine's Day. There was a new country. Day. Happy Valentine's Day. Wow. Dear Dad. Happy Valentine's. Happy Valentine's Day. Dear Dad, happy For Valentine's. for daddy like Good job. Thank you. Thank you. What? That's the watermelon? I don't know where to put. Okay, it's alright. Next time you eat the watermelon at school, okay? I don't want that. I don't want it. Few moments later. So ngayon mga bisdak, ngayon 7 PM no, pero meron pang si Haring Araw andito pa. So magdi-dinner kami ngayon mga bisdak, pupunta kami sa Paramata. Valentine's dinner namin. So yun, sobrang busy sa trabaho pero at least no makapag-celebrate kami kahit saglit lang, makapag-dinner kami sa labas. So samahan niyo kami mga bisdak. Shop. What do you mean? Shop. Shop. Restaurant. Yeah, we're going to eat there yummy food. Well, why this small? Yeah. Where's everybody? It's already closed. So close na. 6 PM na close ang mga tindahan. So ganito pala dito sa Australia mga bisdak no. Kahit Valentine's Day ngayon, special day. 'Di ba normally sa Pinas no, special day Valentine's. Grabe nyo na. Oh, mga restaurants, mga shops, 'di ba? Mga sale. 'Di ba? Pero dito mga bisdak kahit Valentine's Day, tingnan niyo mga tindahan sarado. Kaya 'yun. Ang ganda mag-vlog dito sa loob kasi walang tao, hindi nakakahiya. Pero 'di ba sa atin mga bisdak pag pupunta ka sa mall Valentine's Day, daming bukas. Yung mga hotels sobrang busy. Pero dito wala. Restaurant. Restaurant. So ngayon, pupunta kami sa Papa Rich mga bisdak, yung paborito naming restaurant. Doon kami magdi-dinner. Valentine's dinner lang, at least na naka-celebrate kahit busy sa trabaho. Dito kami sa Westfield Mall mga bisdak. Pakita ko muna mga bisdak kasi bihira walang tao dito. What's that? What's that? So ito yung Paramata Station mga kabisdak. So let's go to Papa Rich. Ato tipe ba katong barato nga restaurant po ba dito? Ito na nga to sa ano. So doon kami mga kabisdak. So yun mga kabisdak, mayroong Papa Rich. So itong linya, itong area na to dito mga kabisdak, medyo masasarap yung mga restaurant dito. Noodles shop, beef noodles sabi mo, di ba? Kinasa dyan eh. Try tayo next time. Lanzo. Mura man siya bago, bigula man siya sa una. Beef. No? Tanaw mo, mura parang bago to. Gusto mo try, next time na lang na. Dito tayo sa Papa Rich. Tapos ang maganda dito mga kabisdak is yung ibabayad namin dito is yung voucher ng government. So bali libre pa din kasi $50 yun. Kung meron akong voucher, si Ami din meron voucher 25 plus 25, $50. So yun, at least makakatipid kami no, makakalibre kami. Login. Alright, oh wait. Sige, hari na lang tayo. Wala na may lang pisto no? Brother, arin lang, mas nindot pag direct. But you need to order first. You want to order the watermelon juice again? Yeah. Okay. Tell mama. And what else? How about the bread? Okay. Kana chicken rice. Oh, hey voucher dito. Lami kayo. So yun mga bisdak no, explain ko lang mga bisdak. So medyo happy din kami mga bisdak kasi yung ibabayad namin dito is yung voucher ng ng government. So ipakita ko mga bisdak. So ito no. So ito yung voucher oh. So di ba? Dine $25 pag i-open ko to, meron akong dalawang voucher ito. So yun. And then at least makakatipid kami mga bisdak kasi $50 din yun. Curry chicken. Sige. So bali dito pala mga bisdak, yung mga order mo kailangan mo isulat dito mga bisdak. Sulat mo siya dito, tapos itong papel na to ang yung ibibigay mo dun sa waiter. Ito mga bisdak no, i-explain ko lang mga bisdak. So yung total na bill namin kasi ibibigay yung bill mga bisdak bago yung orders. $76 mga bisdak. $76 di ba 30 cents, pero yung babayaran namin ni Ami dito is ano lang $26 kasi yung $50 is galing sa voucher. So di ba mga bisdak, sobrang ayos siya mga bisdak kasi nakalibre kami ng $50.
So sa date, family date namin ngayon is ano lang, $26 no? Solid na kayo ba? No? Tapos this year, Daghan na kayo order ko. tapos this year, di ba, another $250 na voucher na po. Daw kami dito kami. Oh, that one, the bigger table. Here. Do you want here or over there? Okay, here. So lipat kami dito mga bisa kasi mas maganda yung view. Oh. Malapit siya sa bintana, di ba? And alright. Jan, you try chicken skin. Ah, yeah. Here, you want that? Okay, thank you. Alright, pinalit na yung resibo. Jan, did you try the chicken skin? Chicken skin mga kabisdak. Ito na yun. Lami ay. Lami, sarap mga kabisdak. Wow! Ooh. Wow. Look at this food. Wow. Saman. Wow, look at this. Oh, my favorite drink. Gian, our favorite drink is here. Okay, let's cheers, maybe. Cheers. Ano to siya mga bisak? Bandung. This one is for mama. This one is a watermelon. I'm just going. Okay. Okay, cheers. Cheers. Cheers, guys. Happy Valentine's Day. Cheers, cheers. Yeah. Yan ni amin ano, chicken rice yun, no? Tawag nito na. Chicken rice. So sabi niya, sobrang sarap daw ng rice, nakaka-heaven daw. Grabe. Nakaka-heaven. Ha? Murang puto ba no? Ano talaga? Puto bongbong. Parang puto yung rice na. Grabe. Sobrang sarap. So kain mo na kami yung order ka. Enjoy mo na namin yung pagkain namin. So ito yung in-order ko. At isda, rice, chicken. And ito ka Gian. Is it yummy? Ito ka Gian chicken rice. May chicken skin. Onion kami. Anong tawag yan sa'yo? Chicken curry. $2,000 years later. Grabe yung kamisag. Grabe, busog. Yun, si Gian, umayaw na ako dito sa amin. Ito yung plato na yun. Wala, no? Ubus. Grabe. Ubus. Ngayon pa kami ng chicken skin. Kunti lang yung kinain namin dito mga kabisdak kasi sobrang cholesterol na ito dito, di ba mga kabisdak? So bring home na yun. Alright. Grabe, busog ay. Busog tayo. Siya rin. Oh, siya lang isang customer, no? So yun, so pauwi na kami ng bahay. Ano pala, dadaan kami sa Woolworths para mag-grocery. Baon ni Gian sa school. So yun, tapos na kami kumain. Sobrang busog. So itong Paramatan, dami ding ano na sa very lively na di naman talas tayo Paramatan. Di ba? Diyan tayo. I'm too full. Next time, dyan na naman tayo. Kain tayo dyan na may bago kami uwi ng bahay, dahil mo lang kami sa grocery para makabili ng sandwich para baon ni Gian sa school. So dito kami sa Woolworths. Hindi pa kami nakapasok dito mga bisak, no? Or siguro one time, pero hindi ko maalala kung kailan yung last kami pumasok dito sa Ikaw na rin ako na lang. So yun na, or ikaw. Ako na lang. Sige, ako na lang. Pa-relax. Sige, ako na lang daw. Kasi sobrang busog din nila mga kabisdak para pa-relax. O Jen, help mama. Get the mask. So yun. Ako na. Sige. Kuha tayo ng ito lang basket mga kabisdak kasi konti lang naman yung bibilhin natin. So alright. Samahan nyo na ako mga dito mga kabisdak. Dito na tayo sa bread section. Ano yung sinabi ni Ami? Bread. Ano yung bibilin ko? Bread. Ano din? Spam. Tsaka fruits daw. Oh, fruits. Ano yung fruits? Grapes.
Hanap tayo ng grapes mga kabisdak. Kasi alam nyo ba, pag hindi mo pinabaonan yung bata ng fruits, yun, yung mga pagsasabihan ka na ng teacher. Although mahal yung grapes. So, na lang $5.90 per kilo. Alright, ito, sakto na to. Alright, baon lang naman ni Gian. Ito, mandarin, imported mandarin. Right, doon tayo sa mga bread mga kabisdak. Alright mga kabisdak, so ito yung nabili ko mga kabisdak. Kunti lang mga kabisdak. Ayun sila sa amin, gugulatin natin. Gugulatin natin mga kabisdak. Aglo ka na muna, may buwan ganina no? Why did you take so long? Why? What happened? Come on, let's go. Why did you take so long? No, I was buying your bread. This one, see? You have your bread. Wala na ikuan, wala na sliced bread, ugma na lang. Oh, wala na, inanin na lang. Is that some grapes? Yeah, that's a grapes for your to bring to school. Yun mga kabisdak, salito na kami sa car park mga kabisdak and pauwi na kami ng bahay. Sobrang salamat ulit mga kabisdak noon na sinamahan nyo kami ngayong special na araw na to. Valentine's Day, araw ng mga puso mga kabisdak. Kaya happy Valentine's Day sa ating lahat mga kabisdak. At ingat kayo palagi mga kabisdak. Andito si Gian, no? Gian, tell them happy Valentine's Day. So bye bye mga kabisdak. Salamat ulit no na umabot kayo sa dulo ng video na to. And see you sa next vlog. Bye bye.